Walang suot na helmet, kaya sinita ang dalawang lalaki sa checkpoint sa Quezon City. Pero ang mga sinita, nahulihan din daw ng hinihinalang shabu. Saksi, si James Agustin, exclusive. Hindi na nakalampas sa COMELEC checkpoint ang dalawang lalaking ito matapos arestoy ng mga polis sa Kalayaan Avenue, Quezon City. Nahulihan umano ang dalawa ng hinihinalang shabu. Sakay ng motorsiklo, sinita ang mga suspect dahil walang suot na helmet. Napag-alaman na wala palang dokumento ang mga ang motor niya, paglabas niya ng wallet niya, may lumabas na droga. Yung kasama rin niya, kita-kitang-kita rin, pina-empty yung pulsa, in plain view doctrine, nakita ng ating kapulisan na mayroon siyang daladalang droga. Pauwi na raw noon sa San Mateo Rizal ang magkapit-bahay na suspect na sina John Paul Mago at Terence Reyes. Dumadayo sila dito sa Quezon City para umiscore. Galing sila ng Marikina at saka ng San Mateo Rizal. Pinaalam pa natin kung saan nila saan ang gagaling yung droga na pinagkukuhanan nila. Dati nang nakulong ang mga suspect dahil din sa kaso may kinalaman sa ilegal na droga. Ngayon, mahaharap na naman sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Papagas po sana kami kaso yung sa unang gas station, mas pinili namin doon sa mura eh. Nakita namin yung police, yung checkpoint, di na rin kami nakadiretso. Meron po ba nung nakuha ang droga sa inyo? Meron po. Para saan po yun? Panggamit lang po sana. Pero totoo naman po na may nahuli sa amin, sa possession namin dalawa. Saan yun? Para saan po yun? Panggamit lang po sana namin. Sa Quezon City, 24 oras na ang sinasagawang COMELEC checkpoint, lalo pat ilang linggo na lang ang eleksyon na. Plain view doctrine ang pinaiiral ng mga polis. Ibig sabihin, bawal pababain ang mga sakay ng sasakyan. Para sa GMA Integrated News, James Agustin ang inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.